At atin itutuloy ang ating pong tinatalakay na paksa sa ating Sunday School, The God Who is With Us, Understanding the Interactive Presence of God. So, nandito tayo sa bahaging ito na ating pong tinitingnan, yung covenants after the fall. So, nakita natin yung unang covenant after the fall ay ang Noahic covenant. Pagkatapos ang Abrahamic covenant. And then last Sunday ay tinalakay natin yung Mosaic covenant. Now, gusto ulitin ko lang din na pinag-aaralan natin itong covenant hindi sa kanyang detalye, no? Hindi yung mga stipulations na nakalagay rito, hindi yung mga marami po kasing aspeto yung covenants, ano? Pag pinag-aralan natin, may maraming mga nakapaloob pang mga mahahalagang elemento. Ang atin lang tinitingnan dito at ay yung usapin ng presensya ng Diyos sa kanyang pagbabalik. Unti-unti, no? Ito ay nangyari sa yugto ng kasaysayan nang ang Panginoong Diyos ay pumasok muli sa mga tipanan sa kanyang mga tao, sa mga tao niya, no? So, yun ang ating tinitingnan. Last Sunday ay tinapos po natin yung Mosaic covenant. So, again, what is a Mosaic covenant? It is simply a covenant of law, the law that defines the character of God and the standard of morality. So, mahalaga na makita natin na yung batas ng Diyos ay isinulat, ang batas ng Diyos ay naging malinaw sa kanyang bayan. Hindi ito isang bagay na dinidikta lang ng kanilang kalooban, kundi ito ay isang katotohanan na nakasulat na mismo, alam na nila mismo. In fact, sinasabi ng Panginoong Diyos sa kanila, ilalagay daw ito sa noo, no, sa kanilang mga braso, para ito ay maalala lagi at ito ay maging malinaw sa kanyang bayan. At dapat din nating maintindihan na hindi itong batas na ito, no, lalo na yung moral law, ay hindi ito para sa bayan ng Israel lamang. Ito ay sa lahat actually ng mga tao. Sa lahat ng tao na ini-implement ang batas na ito. Kaya nga kahit na, 'di ba, maraming mga pagan people, hindi naman nila alam, hindi nila nabasa siguro yung batas ni Moses na huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin, no? So, excuse na ba sila? Hindi. Sapagkat ito ay isang universal law. At maaring hindi man ito nila nabasa, pero ito'y nandoon sa kanilang budhi, nandito sa kanilang puso. At hindi naman ibig sabihin hindi mo alam ang batas, excuse ka na, 'di ba? Kaya 'di ba may kasabihan nga tayo na innocence, yung pagiging inosente ng tao sa batas ay hindi excuse no one. So kung hindi mo alam ang batas, pwede kang makiusap pero hindi ka excuse. Halimbawa, kailan ba yun? Nahuli ako sa Maynila, sa pagdadrive ko, no? Yun pala yung yung line na yun. Pagka dito ka dumaan, dapat kakaliwa ka. So, dumiretso naman ako, hindi ko naman alam. Pinara kami. Sabi niya, "Sir, mali yung linya ninyo eh." Sabi ko, "Hindi ko alam eh." Hindi, akin na yung lisensya mo. Hindi mo kasi ibig sabihin, porque hindi ko alam, hindi na ako mananagot. Kasi, binigay ko yung lisensya ko. Pero sinabi ko, hindi ko alam. Kasi matagal na ako hindi nakapag-drive dito sa lugar na ito, no? So, pero, siguro, naisip naman niya, very sincere naman yung aking paliwanag at pakiusap. Sana pagbigyan na lang niya ako kasi hindi ko naman talaga alam. Binalik niya yung lisensya, sabi niya, next time na lang sir, isipin niyo pag dito kayo dadaan, bawal. Pero kung ako titikitan niya, wala akong magagawa. Hindi siya lumalabag sa batas. Ako lumabag sa batas kahit hindi ko alam. Naintindihan ba natin yan? Ganyan
ang prinsipyo ng batas ng Diyos, no? Dapat nating maintindihan na kahit na hindi nalalaman ng mga tao ang maraming bagay sa batas na binigay ng Diyos kay Moses, yung moral law, yung Ten Commandments, ito ay applicable sa lahat at hanggang sa oras na ito, applicable ito sa atin. May mga nagtuturo sa ating panahon ngayon na yung batas daw ni Moses, yung moral law ay hindi na siya binding sa mga Christians, and I don't think they are right in that kind of belief, because we still believe that the moral law is still binding for the Christians, no? Of course, para sa ating mga Kristiyano, yung moral law, yung Ten Commandments, hindi na ito magiging daan para tayo ay parusahan ng Diyos, kasi pag tinignan mo yung moral law, siguradong parurusahan tayo ng Diyos at dadalhin niya tayo sa impyerno. Yung para doon, yung usapin na yon, yung hinihingi ng batas na yon, yung kaparusahan doon sa moral law na yon, ang tinanggap ng Panginoong Jesucristo para sa atin. Pero ito ay binding sa atin, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ito ay binding sa atin, no? Ito ang tinatawag na schoolmaster natin para maituwid yung ating mga pananaw sa buhay. Para magsilbing household rules. So from courtroom to the household rules, yan po yung Ten Commandments. Kaya we still believe on the so-called Sabbath worship. Although yung Sabbath na yan ay hindi na doon sa tinatawag nating yung katulad ng mga Israelita na sa ika-7 araw, kundi ito ay ginagawa natin sa unang araw ng sanlinggo. But the principle of Sabbath still binding to us in our time, ano? And of course, lahat ng 'yon, no? Eh kung sasabihin ba natin hindi na binding sa atin yung moral law, di pwede nating sabihin, no? Di huwag mo na igalang ang magulang mo. Di ba nakalagay doon? Honor your father and your mother. Oh. Thou shall not murder, thou shall not commit adultery. Oh, edi yan pa rin ay binding sa atin. At hindi pa rin tayo pwedeng mag-isip ng hindi maganda sa ating kapwa. No, hindi pa rin tayo dapat maggalit ng sobrang galit na parang tulad ng isang pagpatay, sapagkat tayo ay magkakasala pa rin sa harapan ng Diyos pagdating sa bagay na yan. And that is because yan ang prinsipyo o spirito ng moral law, no? Yan ang standard of morality na dapat nating tingnan at isipin, ano, mga kapatid. At so, tinignan natin yung tatlong bagay na uli, no? Ito yung ginagawa nating parang ano ba tawag natin diyan? Yung ating sinusundan nating punto pagdating sa covenant, yung dynasty, dominion, and then presence. So last time ay pinag-aralan natin yung Moses and divine presence. Nasaan ang presensya ng Diyos sa Mosaic covenant? Una, nakita natin yan. Ayaw kumilos ata, brother. Yan. Nakita natin yan mismo kay Moses, through God's servant Moses. So, clear yun na yung presensya ng Diyos ay na kay Moses. Espesyal na sumasama kay Moses. Espesyal na nagpapahayag kay Moses. Espesyal na nakikipag-fellowship kay Moses. Pero dahil kasama na ni Moses ang physical descendant ni Abraham, so kinakailangan ding sumama ito sa kanyang bayan, pero hindi ito pwedeng katulad ng nangyari kay Moses. Ito ay sa pamamagitan ng sanctuary, no, sa sanctuaryo o tabernakulo na nasa kalagitnaan nila. So nakita natin last time yung sanctuary and holiness. So doon sa sanctuaryo na yan, malinaw na ito ay lugar ng kabanalan. Dito nananahan ang Diyos na banal. At nagiging banal ito dahil sa Diyos na nananahan dito. Tandaan natin na ang sanctuaryo ay isang materyales lamang din na gawa at nakikita na gawa ng tao, no? So, bakit siya naging kakaiba sa lahat? Dahil nananahan ang presensya ng Diyos na banal.
Kaya nagiging holy place ito. Nagiging holy of holies ito because of the holy presence of God. So yan, malinaw na nakita natin. And the Lord sanctified the sanctuary from any profane condition. Maging yung mga Levita, hindi sila pwedeng pumunta doon sa sanktuaryo na sila ay nakainom ng alak. Na hindi ibig sabihin, pinagbabawal ang pag-inom ng alak sa kanila. Pero pag sila ay pupunta na doon sa sanktuaryo, they were prohibited to drink strong wine or strong drink, you and your sons, even to the tent of meeting. Why? Because this is a special place. This is a holy place. Yun ang ating nakita. And then, doon sa tinawag nating the sanctuary, according to the pattern. The sanctuary, the uniqueness of the sanctuary ay ipinakita maging doon sa kanyang architectural details, sa visual impact nito. Sapagkat doon sa architectural detail nito ay tinuturo at nakafocus ito doon sa presence ng Diyos, sa presensya ng Diyos na nasa gitna ng kanyang mga tao. Kaya nga sabi doon, let them make me a sanctuary that I may dwell in their midst, exactly as I show you concerning the pattern of the tabernacle and all of its furniture, you shall make it. So hindi pa pwedeng gumawa sila ng sarili nilang innovations at para maitayo yung sanctuary na yun. Kundi kung ano yung sinabi ng Diyos, yun lang. Wala nang iba, sapagkat doon sinisentro sa sanktuaryong yan ang kanyang presensyang banal, no? At maging aware ang kanyang bayan na nandyan ang presensya ng Diyos, no? Maingat tayo, nandyan ang presensya ng Diyos. So yun. And then tiningnan din natin last time the sanctuary as dwelling. Yung sanctuaryo na to, bagamat ito ay place of designated worship, di ba? Sinabi natin noong nakaraan, but the sanctuary also was a reminder of several truths. Ano yon? Na yung presensya ng Diyos ay isang presensyang nagsusustento sa kanila. No? Kung wala yung presensya ng Diyos, wala na sila. Tulad din sila ng ibang bayan, bulag sa katotohanan. At 'di ba, matatandaan na ang bayang ito mula nang sila ay umalis sa Ehipto hanggang tumungo sila doon sa lupang pangako. Hindi sila nagtrabaho para kumita ng pera, no, para kumain. Ang Diyos ang nagsustain sa kanila sa ilang. So, at yung pagsusustain ng Diyos sa kanila sa ilang ay nangyayari hanggat ang tabernakulo ay kasama nila. Yung Ark of the Covenant, kasama nila. Pag wala yon, wala rin ang sustenance ng Lord. Because that God's presence is also a reminder that God is the one who is providing for their needs. But not only that, that presence is also the presence of protection. No? Marami silang mga kalaban. Maraming panganib sa daan. Maraming panganib sa iba't ibang mga pangyayari sa kanilang buhay. And that presence serves as their protection. And also, God's presence is also the means for them to promote God's holiness. That God's holiness was on them. Ang kabanalan ng Diyos ay nasa kanila. God's presence was a distinguishing mark of His favorable relationship with them. And therefore, they ought to worship God faithfully by observing the Sabbath of the Lord. So, what made them distinct from other nations? They have Sabbath. Meron silang Sabbath. And they have to observe it. Now remember this, brethren. No? If you're a Christian today, what makes you distinct from any other people? Marami, siyempre. Pero isa dyan na yung worship. You have to worship God. So if you are not giving time, and also you're negligent of this
responsibility to worship God, there's something wrong with your professions. Because worship makes us a distinct people. Tayo kakaiba sa lahat because we worship God. But not only that we worship God, we worship God according to what He has commanded to us. Ang dami rin nagwo-worship ngayon eh. Di ba? Marami rin mga tao nagwo-worship, but they worship their gods according to their own preference, according to their own innovations. We worship God according to what He has commanded us to worship Him. And even sa maraming mga Christian churches ngayon, no? Ang daming elemento sa kanilang worship service na hindi na yun ang inuutos ng Panginoon. At maging ang atmosphere ng kanilang worship ay hindi na talaga reverence, kundi entertainment na. No? Iba na. Kaya't nakakalungkot na makita natin ito sa marami ng ating pong mga sa Christian churches ngayon. So, dapat ma-remind tayo dyan. Why is it that our worship service is so simple? Na? Napakasimple naman ng worship service nyo dyan sa SGCC. Because yan ang sinabi ng Panginoon. Now, kung tayo ay susundin natin yung gusto natin, gayahin natin yung iba, ay di, sige. No? Makikita nyo yung epekto niyan. Alam nyo, napansin ko, anumang bagay na ini-introduce ng tao, no? Nagiging katanggap-tanggap yan eh, sa una, pero nagpi-fade. Pagkatapos panibago na naman. Diba? Na marami tayong mapapansin na ganyan. Kasi galing din naman ako sa ibang churches. Galing naman din ako sa ganyang klase ng mga practice nung araw. No? Nauso noon sa amin yung tinatawag na yung ano ba 'yan? Meron pa nung araw na 12 hours of praise and worship. 12 oras ng praise of worship. Palitan lang ng palitan 'yon. No. Nagtagal ba 'yon? Wala na. Pagod na eh. Napagod na yung mga tao eh. Sa ganung klase ng mga ano. So makikita ninyo, lahat ng mga ini-introduce sa ating mga simbahan na hindi naaayon sa prinsipyo ng Diyos, nagiging ini-imbibe, ini-embrace ng mga tao yan for a certain period of time, and then nawawala na. Diba, meron tinatawag na prayer of Jabez dati. Wala na. Merong PDL, Purpose-Driven Life. Wala na. No? Merong EGR, Encounter God. Ano ba yung R? Revival. Something like that. Diba? Doon sa EGR, talagang pumatok yan eh. Na yung parang 1 week of seminar, parang pagkatapos noon ay lahat ng kasalanan mo isusulat mo, pagkatapos ay susunugin mo sa apoy, no? Pagkatapos sa pinaka-ultimong bahagi ng kanilang gawain doon ay ano yung i-offer mo ngayon na mahalaga sa iyo na nandiyan? Siyempre, ano bang Rolex? O di, ilagay mo yan dyan. No? So, lahat dami nagbigay ng mga relo nila. Kaya, may kakilala ako nagbebenta na ng relo. Ang dami niya na pangit lang sabihin salitang nakulimbat. Marami na siya nakakuhang relo doon sa mga kapatiran eh. Ayan, magagawin niya doon sa relo? Di benta. So, wala na uli. Iba na naman mga programa. Ganun talaga eh, no? Come and go kapag ka ito ay man-made. So anumang bagay na pagsamba na hindi ayon sa salita ng Diyos, hindi lang yan, hindi kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon, at ito ay hindi lamang kinapopuotan ng Diyos, kundi yan ay lumilipas, no? Yung excitement nawawala, napapalitan na naman ng bago. So yan. Now, hahaba na naman ako.
ito, punta na tayo dito sa Davidic Covenant, ano? Okay. Meron nga palang tanong, nakalimutan ko na naman sagutin. Pero next time na lang. Okay. Punta na tayo dito sa isa pang covenant, sa yung tinatawag na Davidic Covenant. No? So, what is a Davidic Covenant? It is simply a promise of eternal throne or kingdom covenant. So, papapansin natin, nakipagtipan ang Diyos kay Noah, sa mga patriarka, kay Moses, no? Sa bayan ng Israel. Pero ano nangyari? Ano nangyari? Nangyari ba na ang matuwid na kaharian ng Diyos ay nakita doon sa kanila? I mean, halimbawa, sa bayan ng Israel, ang plano ng Diyos, kaya sila dinala sa lupang pangako, para doon ay establish ang isang dynasty o isang kaharian na susunod sa katwiran ng Diyos, na i-embrace ang batas ng Diyos. Kaya nga especially ibinigay sa kanila yung batas ng Diyos, yung moral law ibinigay, at dinagdagan pa yun ng mga iba pang mga batas, kaya na tinatawag nating ceremonial law or civil law, at yung ibang mga civil law doon, hanggang ngayon nga ina-adapt yan ang ating mga batas, no? Sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Pero anong nakita natin sa bayan ng Israel? Natutukso sila na sundin pa rin ang kasalanan dito sa puso nila. At nakikita nila na hindi nila kayang gawin kung ano yung matuwid sa harapan ng Diyos. No? Kaya nga, yung covenant mandate mula sa isang bansa, yan ang bayan ng Israel, ay napunta sa isang tinatawag nating Kings of Israel. So mula, pansin nyo yung covenant mandate, mula sa bayan ng Israel, napunta sa mga hari. Sa hari. Bakit? Kung titingnan natin, ano nangyari sa bayan ng Israel? Nabuwag. No? Nahati yung dalawang kaharian. Pagkatapos yung naiwan, pagdating ng ilang panahon, ay pinarusahan din ng Diyos at dinala sa Babylonia dahil sa kanilang kasamaan at pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya yung, paano nangyari? Nasaan na yung covenant ng Panginoon? Nandoon na ngayon sa hari. No? Napunta doon sa kings. At yun ang makikita natin, nandoon kay David at sa kanyang royal offspring. Psalms 89, verses 3 to 4. You have said, I have made a covenant with my chosen one. I have sworn to David, my servant. I will establish your offspring forever and build your throne for all generations. So saan na ngayon yung, nasaan napunta yung salitang forever? From a nation to the royal offspring. Saan? Kay David. Doon sa lahi ni David. Now, yan ang dapat nating tingnan ng mabilis ngayon, ano? So, yung divine goal to create a people and a place for His presence is fundamental dito sa Davidic covenant as well. And this covenant, like the one with Moses before it, built upon the Abrahamic promises of dominion, dynasty, and dwelling of God. Doon na-establish yung covenant ni David. Unang tingnan natin dito yung dynasty, no? Para hindi tayo magtagal masyado. Yung dynasty. Ayan. So, dito, in the covenant with David, yung attention nag-shift from Abraham's national descendants to his royal descendants. So, yan yung sinabi ko na kanina. Mula doon sa physical descendants ni Abraham, nag-shift ito doon sa royal descendant, no? Kay David. But actually, this is not a surprise or afterthought. No, ito ba ay afterthought ng Diyos? No? Ito ba ay tulad ng mga ginagawa ng mga politiko ngayon? O sige. O ikaw naman. Mukhang hindi okay. Ito naman. Parang ganon? No, hindi. This is not an afterthought. Because even at Abrahamic covenant, we can see a clear hint na mangyayari ito.
Maraming verses, kaya lang, ang hirap kasi na ilagay lahat sa screen. Uubos lalo oras natin. Pero Genesis 17, 6 and 16, I will bless her, referring to Sarah, yung asawa ni Abraham, and moreover, I will give you a son by her. I will bless her, she shall become nations, kings of people shall come from her. Nakita niyo yung gamit ng salita doon? Kings. Pagkatapos niya sabihin na she shall become nation, kings of people shall come from her. So, doon pa lang may hint na tayo na mukhang magkakaroon ng tinatawag na shifting mula sa physical descendant ni Abraham patungo sa royal descendant ni Abraham. At yan ay natupad doon sa kanyang covenant kay David. Sapagkat sa 2 Samuel chapter 7 verses 11b to and 13. Sabi, moreover, the Lord declares that to you, the Lord will make you a house. Referring to David. No? Si David ang kausap dyan. The Lord will make you a house. Sabi niya, si Nathan ang nagsasalita rito, si Prophet Nathan. He shall build a house for my name, and I will establish the throne of His kingdom forever. Napansinin ninyo yung ginamit house, o sa ibang translation, household. No? Sambayanan sa'yo, David. Now, hindi ito tumutukoy sa bayan ng Israel kasi nandoon na sila sa promised land eh. Yung lahi ng mga Israelita nandoon na eh. Pero sa ikaw, sabi niya, referring to David, I will make, sabi niya, I shall build a house for my name, sa'yo. Referring to David. And I will establish the throne of His kingdom forever. From you. From you. No? So, kita niyo yung shifting dito? Dati, laging nakaturo doon sa physical descendant ni Abraham, the Israel. Yan ang isang problema ng mga dispensationalists hanggang sa ngayon. Na hanggang ngayon nakatingin doon sa Israel. Wala na nga doon sa kanila eh. Wala na doon sa bayan eh. Nandoon na doon pa lamang, sa panahon pa lang ni David, ipinakita na meron ng shifting, magsishift na yung covenant promise. Matutungo na mula sa national Israel to the royal descendant of David. And in using the word house or term house or image house, the Lord is telling Israel's king that He will provide with him a dynasty. A dynasty out of that house of David. Instead of extending His line quantitatively, God will raise up one of David's descendant and place him on his forefather's throne to establish His kingdom forever. Okay? At sino tong descendant na yan? Sino yung descendant na yan? Si Solomon ba yan? Now, we see very clearly na hindi ito yung immediate son ni David. Hindi ito si Solomon, hindi ito si Rehoboam at yung mga susunod na mga anak-anak nila. Because if we keep reading, we see the sin problem running rampant through the story even of David's sons. Nakita niyo, sumama ng gusto yung mga iba pang anak ni David. Although, mapapansin natin, di ba, pagdating sa panahon ni Rehoboam, nahati, tinrace na yung mga lahat ng king dito sa Northern Kingdom, puro masasama talaga, no? Pero pagdating dito, diba, sa isa na dito sa line na ito ng Northern Kingdom, si Ahab, yung asawa ni Jezebel, isa sa pinakamasamang hari ng Israel. So, tapos dito naman sa kabilang line, nandito si Rehoboam. Mapapansin niyo, meron siya magiging anak na mabuti, pero may masama, may mabuti, pero meron ding andun pa rin yung matitrace natin, may mga mabubuti katulad nila Hezekiah, di ba? Sila at
yata ang iba pa, no? Lumipad na sa isip ko yung iba pang mga pangalan. Yung mga pangalan sila, sino ba yung mga pangalan? Parami. Okay? So, makikita rin natin masasama yung mga, kaya ang mapapansin natin, yung offspring na tinutukoy rito, na uupo sa trono ni David forever, ay hindi doon sa immediate sons of David ang magpo-fulfill, kundi saan? There is one, nakalan, diinan ng husto no? Masyadong, tong ating There is one who is coming out of David's royal line who will bring the promise of righteous dynasty, the ultimate son of David. So not on the immediate sons, pero doon manggagaling pa rin yung lahi na yan. Pero not on the immediate son na fulfill. Doon sa ultimate son. Sino yon? Makikita natin yon sa Jeremiah chapter 23, verse 5 and 6. Basahin natin Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will raise up for David a righteous branch, and he shall reign as king, and deal wisely, and shall execute justice and righteousness in the land. In his days, Judah will be saved, and Israel will dwell securely. And this is the name by which he will be called, the Lord is our righteousness. Na tingnan niyo yung bawat gamit ng salita dyan. Diba? David ay righteous servant. I-raise daw yun. Magiging king siya. And he will deal wisely. Sino ba yan? Si Solomon ba yan? Hindi Kasi sabi ron, tatawagin daw yung pangalan niya, the Lord is our righteousness. In fact, nung sinusulat ni Jeremiah ito, matagal nang wala sila Solomon noon. No? Matagal nang patay. So hindi si Solomon ito. Sino to? The ultimate son of David. None other than the Lord Jesus Christ. David's promised ancestor will be the better Adam, and he will also be the better Israel, and even the better David. Sino siya? Si Jesus Christ. So, unti-unting nililinaw sa atin sa mga covenant na ito, no? Yung tinatawag nating pagdating ng isang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Yun yung dynasty, no? Na tinutukoy dito. No, pagkatapos, tingnan natin yung dominion. In fact, sa dominion, unang-una, in the Davidic covenant, God assured a place whom He procured for His people. Alam naman natin yan, di ba? 2 Samuel 7:10. Tama ba? And I will appoint a place for my people Israel, and will plant them so that they may dwell in their own place and be disturbed no more. A violent man shall... Tinan niyo mga kapatid Tinan niyo yung gamit ng salita rito. Ibinigay ito kay David. I will appoint a place for my people Israel. I will plant them so that they may dwell in their own place and be disturbed no more. And violent men shall afflict them no more as formerly. Now, ano yan? Saan yan? Saan yung place na yan? Saan ang place ng dominion? Israel? Doon ba yan? Doon sa Middle East? Kasi sabi, hindi na daw sila madidisturb. Violent men shall afflict them no more as formerly. And it will be a land of what? Peace. Free of affliction. And free from enemies. Characterized by joy and rest. What is this place of dominion na sinabi niya kay David? Of course, not Israel in the Middle East. Hanggang ngayon nga, may gera dyan sa lugar na yun. Walang kapayapaan sa Israel, di ba? Hanggang ngayon.
paliit na nga ng paliit yung kanilang lupa, patuloy pa rin sa away at giyera. Pero nakatingin pa rin yung maraming mga kaya 'di ba sa Amerika very special sa kanila ang Israel. Bakit ba nagtatagumpay ang Israel sa kanilang mga laban sa mga Arab countries in our modern time? Because of the help of America. No? Nakikialam sila po because andun yung dispensational thinking na ito pa rin ang bayan ng Diyos. Nandito pa rin andito special pa rin itong lugar na ito. Wala na nga. Sapagkat yung sinabi kay David, hindi yun eh. It's a different clan. It's a different place. Wala nang affliction. Wala nang kaguluhan. Wala nang mga kalaban. Saan yun? So, ang punto rito, mga kapatid, sa covenant kay David ay ito. Bilis ko na. Yan. In David covenant, the focus was started to look further away from the promised land to what? To the new creation. To the new heavens and new earth. To the new Jerusalem. So, one of David's descendants will exercise the dominion na pinorfit ni Adam, At yan ay, yan? Yung promise ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ang bagong langit, ang bagong lupa, ang bagong nilikha, ang bagong Jerusalem. Doon pa lang pinakita na yung dominion na yun. Pero syempre, ang concern natin dito, yung presence, di ba? Yung presence ng Panginoon. At dito natin tapusin yung usaping ito sa presence. At dito, malinaw, mga kapatid, na ulitin natin, di ba? Yung pagbabalik ng presence ng Panginoon, Noah, di ba? Tapos, Abraham, Moses, Tapos, sanctuary, sa Ark of the Covenant, nandun ang special presence ng Panginoon. Ngayon, dala-dala nila yung Ark of the Covenant hanggang sa makarating sila sa Promised Land. Tama ba yun? Dala-dala nila yan. Kaya nga, kapansin-pansin, pinarurusahan ng Diyos ang sino mang gagawa ng isang bagay na hindi tama doon sa Ark of the Covenant. Matatandaan nyo si Uzzah, nung hinawakan niya yung Ark of the Covenant, nang ito ay babagsak dahil sa natapilok yung baka. Diba? Hinawakan niya, namatay siya. So makikita natin, kasi nandun ang special presence ng Panginoon. Now, so nandoon pa rin. Pero hindi tumasama sa lahat ng mga Israelita, kundi nandoon pa rin. So, kapansin-pansin, ito yung unang bagay na gusto kong pansinin natin sa divine presence. The temple was built in Jerusalem where God's presence is to be permanently located in the midst of His people. So, yung tabernacle, yung Ark of the Covenant, so mobile yun eh. Mobile, 'Di ba? Kung saan sila pupunta, dala-dala nila yon. So mobile yung, parang lumalabas yung mobile din, yung presence ng Panginoon. Pero noong itinayo yung templo, lumalabas na naging permanent na location na ito ng presensya ng Diyos sa gitna ng kanyang mga tao. Ang unang naghangad, nag-aspire na itayo ang templo ay si David. Alam naman natin yan, di ba? At gusto niyang itong itayo sapagkat sabi niya, nakatira ako sa magandang bahay, maganda yung aking palasyo, pero yung Ark of the Covenant parang nasa tent lang, nandoon lang siya sa isang tent. Imagine mo yun, parang siguro sa isip-isip niya, ang Diyos, ang hari ng mga hari, nasa tent, samantalang ako nasa palasyo. So, maganda naman yung puso ni David, At in-honor nga ng Panginoong Diyos yung desire niya na itayo yung templo eh. Pero hindi siya ang magtatayo, sabi. Kasi ang sabi ng Panginoon, 1 Chronicles 28 verses 2 to 3, anong sabi? Kasi si David ay isang warrior king,
Ang trabaho niya talaga isang warrior king, mandirigma na hari. Marami na siyang napatay sa kanyang laban, no? Marami ng dugo na bumubo sa kanyang pakikipaglaban. So, ang trabaho ni David ay i-conquer yung land bilang hari. So, kanino ibibigay yung gawain ng pagtatayo ng templo? Bagamat ito'y nasa puso ni David, kay Solomon. Bakit kay Solomon? No, kung iisipin natin, bakit kay Solomon? Dahil noong si Solomon na ang siyang hari ng Israel, yung Israel natapos sa kanilang pag-i-engage sa iba't ibang klase ng digmaan. Noong panahon ni Solomon, napansin nyo, walang anumang war, hindi na engage sa war ang Israelita. Diba? Tahimik, very peaceful. And not only that, si Solomon binigyan ng Diyos ng wisdom above everybody. Yung talino ni Solomon. So, tahimik yung bayan ng Israel, matalino si Solomon, maitatayo niya, masusupervise niya yung pagtatayo ng templo ng maayos. Tama ba yun? So talagang makikita rin natin dito yung wisdom din ng Panginoon sa bagay na yan. No? So, siya ang inilagay. No? Kasi meron siyang abundance of wisdom and then merong relative peace nung panahon niya. So, itinayo yung templo sa panahon ni Solomon. At ano nangyari? Napansin natin, noong matayo yung templo, mababasa natin sa 1 Kings chapter 8 verses 10 to 11. No? Ang sabi doon, and when the priests came out of the holy place, a cloud filled the house of the Lord, so that the priests could not stand to minister because the cloud of the glory of the Lord filled the house of the Lord. So nakita natin, andun ang presensya ng Diyos sa templo. Pinuno nga, sabi, ng cloud, ng kaluwalhatian, ang ulap ng kaluwalhatian ng Diyos ay pumuno doon sa templo na yun. At nag-pray si Solomon, matapos siyang mag-pray, 2 Chronicles chapter 7 verse 1. Mababasa natin, ito yung sinabi niya. As soon as Solomon finished his prayer, fire came down from heaven and consumed the burnt offerings and sacrifices, and the glory of the Lord filled the temple. So, ito yung confirmation na yung templo ang siyang divinely appointed successor noong tabernacle. Ulitin natin, no? Bumabalik yung presensya ng Diyos, no? Sa panahon ni Noah, sumakay Noah, Abraham, Moses, tabernacle or sanctuary, and then temple. Yun ang successor, yung temple. Ngayon, nung maitayo yung temple, ano ang nangyari sa Jerusalem? Ano nangyari sa Jerusalem? Iba na ang image ng Jerusalem. Ang Jerusalem ay naging city. At hindi lang basta city, tinawag itong the city of God. So yun ang nangyari. Nung itinayo yung templo nandoon, kasi naging permanent na eh. Hindi na siya mobile eh. Saan? Sa Jerusalem. And therefore, Jerusalem now ay naging city of God. Naging iba ang Jerusalem. Doon tinawag na city of God ito. Meron ba akong verse na nilagay dyan? Ayan. Psalms 48 verses 1 and 2. Great is the Lord and greatly to be praised in the city of our God, His holy mountain, beautiful in elevation, the joy of all the earth, Mount Zion in the far north, the city of the great King. So iba na itong city of Jerusalem, ano? Very distinct na ito, elevated, and also pwede nating cut above the rest itong city na ito. Psalms 132 verse 13, for the Lord has chosen Zion, He has desired for His dwelling place. So, nandun ang templo, kaya yung Jerusalem naapektuhan, naging city of our God. No? Naging special ang Jerusalem. Kaya nga, yung mga Israelita, kahit nasa iba't ibang lugar sila, 3 beses sa loob ng isang taon, magta-travel sila patungo sa Jerusalem to worship God.
Kaya meron tinatawag sa Psalms na, di ba, songs of ascent. Ascent, but ascent. Kasi elevated yung yung Jerusalem Umaakyat sila doon sa Mount Zion, umaakyat sila sa Jerusalem. At habang umaakyat pa lang sila, umaawit na sila ng papuri sa ating Panginoon. 3 times sa loob ng isang taon, nakikipagtagpo sila saan? Sa presensya na Diyos doon. So, animo mga kapatid, di ba ang plano talaga ng Diyos ay magkaroon ng isang temple city. Yan talaga ang project ng Panginoon So kung titingnan natin, animo'y partially napufulfill na ito sa Jerusalem. Yung city temple or temple city, nandoon na. Yung desire pero itong gusto kong makita ninyo mga kapatid. Merong ilang bagay na nangyari. Una, bago ba itayo yung templo, mababasa ninyo, wala ako kasing time na ilagay lahat ng verse dyan, mababasa ninyo, na gusto ni David na yung templo na yun ay exceedingly magnificent. Exceedingly magnificent throughout the lands in the sight of all nations. Mababasa niyo yan sa 1 Chronicles 22 verse 5. No, hindi ko na sinulat dyan. And then, ko yan. Nung itinayo ni Solomon yung templo, sinabi niya, ito ay great. This would be a great temple because, ang sabi niyang ganoon ay, because God is greater than all other gods. Now, kung iisipin natin, yung motibo nila maganda. Di ba? Magiging magnificent yung templo, maganda yung templo, no? Bakit? Maganda yun di ba? Sabi nga ni Solomon, kasi gusto ko, sabi ni David, para makita na maraming bansa na kakaiba itong templo na ito. Sabi naman ni Solomon, para makita na mas dakila ang Diyos kaysa sa mga Diyos nila. Pero tandaan natin, maganda yung motibo pero pwedeng maging daan ng pride. Di ba? Ano mang bagay na gawa natin, maging maganda man ang motibo natin, pwede maging daan ng pride. No? Halimbawa, magpatayo ka ng bahay na maganda. Masama ba yun? Pinturahan mo ng maganda, no? Gawan mo ng gamitan mo. Kung may pera ka, lagyan mo ng mga magandang klase ng stones, no? No? Masama ron. Pero pwede rin maging daan ng pride yan para makita mo. Mas maganda yung bahay namin kaysa sa bahay nila. Mas kakaiba, mas kapansin-pansin. Naiintindihan niyo ba yung punto ko, mga kapatid? Maglagay kayo ng Christmas light sa ngayong darating na Christmas sa mga bahay ninyo. What's wrong with that? There is no evil in light. Kahit na yung light ay patay sindi. Ano ba problema nun? No? But mag-ingat tayo sapagkat pwedeng maging daan yan ng pride sa puso natin. Nasabi na, mas maganda yung sa amin kaysa sa kanila. Patayo tayo ng simbahan. Ang ganda ng pagkakatayo ng church. No? Kitang-kita sa karamihan. No? Pero pwede rin maging daan ng pride. Nakita nyo, lahat ng bagay, pag hindi tayo nag-ingat, pwede maging daan ng pride. Sabi ni Lanier Burns sa kanyang librong The Nearness of God. The issue, however, was the presence of God in a covenant relationship with Israel rather than the brilliance of the temple. Formality in religious services and impressive appearances concealed the deceitful hearts and hypocritical lives. Pwede yun. Saan ka nag-worship? Ay, doon sa lugar rin. Ang ganda naman ng simbahan niyo. And that hides the hypocrisy in our hearts. No? Wow. Saan ang church nyo? Hindi mo maturo, ang pangit kasi nung tsura. Naintindihan niyo ba yun? No? Isang bagay din na talagang naisip ko nga, siyempre, ako, mula nung simula, nandito na ako sa SGCC. Nakita ko yung transition, mula sa humble beginning hanggang sa magkaroon tayo ng sariling, parang ayaw ko na bumalik doon. No? Parang ayaw ko nang bumunta doon sa dating ganung, naintindihan niyo ba yun? Na kung iisipin mo, magkakaroon ng pride. At yun ang nangyari. Ang totoo. No?
Instead of longing the presence of God in the temple, they hail the temple itself. They hail the temple itself. And what happened? No? Pero bago mangyari yon, meron na kagad na warning ang Panginoon kay Solomon eh. Pansin niyo, basahin natin. 2 Chronicles 7:19-20. Nalagpas na naman ako. Pastor, konti na lang to, Pastor Proy. Sorry. Sabi niya, but if you turn aside and forsake my statutes and my commandments that I have set before you, and go and serve other gods and worship them, then I will pluck you up from my land that I have given you. And this house that I have consecrated for my name, I will cast out for my sight, and I will make it a proverb and a byword among all peoples. Even this temple na kinonsecrate ko sa pangalan ko, wawasakin ko ito, babaliwalain ko ito pag nagkasala kayo. Ang mahalaga sa akin, yung inyong longing sa presence ko, hindi dito sa building na ito. So, the point is, whenever we come here in our place of worship, our longing must be the presence of God. Not just, wow, doon sa church namin, masarap ang aircon doon. Doon sa church namin, okay doon. Very masarap ang atmosphere doon. No? At andun yung mga kapatiran na magaganda. Pogi rin ang pastor namin doon. Joke lang. Now, last point. The temple in Jerusalem envisage a future temple city in the New Jerusalem. Now, itong ilang bagay lang na dapat maging malinaw sa atin. The temple is the place where God's holiness must be observed. Pero ano nangyari? Profanity, hypocrisy ay naging prominent doon sa temple. Isa sa mga malinaw dyan doon sa Isaiah. No? Naggalit ang Panginoon sa kanila. When you come to appear before me, who has required of you this trampling of my courts? Bring me no more vain offerings, incense, in an abomination to me, new moon and Sabbath, and the calling of convocation. I cannot endure the iniquity and solemn assembly. Your new moons and your appointed feasts my soul hates. They have become a burden to me. I am weary of bearing them. Imagine, yung kanilang sacrifices sa temple, sabi ng Panginoon, pagod na ako dyan. Pinandidirihan ko na yung ginagawa niya. Bakit? Hypocrisy and profanity. Ay nandoon sa buhay ng mga tao na nagpupunta sa temple. Kaya alam niyo, pagdating sa Isaiah chapter 2, Isaiah chapter 1 yan, makikita natin yung propeta, nag-envisage siya ng isang future temple and future transformation. Isaiah, marami pa akong verses na babasahin, kaya lang kulang na yung oras natin. Ito ng huli. Now, Isaiah chapter 22, 2 verses 2-4. Haba, Sabi, it shall come to pass in the latter days that the mountain of the house of the Lord shall be established as the highest of the mountains, and shall be lifted up above the hills, and all the nations shall flow to it, and many people shall come and say, come, let us go to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, that he may teach us his ways, that we may walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law, and the word of the Lord from Jerusalem. He shall judge between the nations, and shall decide disputes for many peoples, and they shall beat their swords into the plowshares, and their spears into pruning hooks. Nation shall not lift up a sword against nation, neither shall they learn war anymore. Nakita nyo, pagkatapos ng sabihin ng Panginoon, ayoko na ng ginagawa ninyo sa templo, nagkaroon kaagad ng vision. Kaya Isaiah, mayroong isang darating na mountain of the Lord. At doon sa lugar na yun, maraming mga bansa pupunta siya, at sasabihin nila sa Panginoon, teach me the way of the Lord. At sabi, wala nang digmaan, wala nang awayan. Saan yan? Meron ba kayo nakita lugar yan dito? Wala. No? It is clear from the standpoint of the prophet Isaiah, the expectation of the temple city in the New Jerusalem, the place where the perfections of obedience and peace will be realized and experienced. The new city, the New Jerusalem, the new creation. This is a different world where the presence of the Lord will be with his people forevermore. Where that place is.
the new city, the new Jerusalem, the new heavens and new earth. Doon matutupad yung project ng Panginoon na Temple City. Temple City. Okay? Break na tayo mga kapatid. Pasensya na po, lumagpas na naman ako sa oras. Thank you.